Isang dalagita mula sa bayan po ng Santa Ana sa Pampanga ang naisubukan ang kapalaran sa pagsali sa pinakamaningning na singing competition sa Central Luzon, ang singkagaling. Pangarap ng singkagaling hopeful na maging isang tanyag na mga awit na kikilalanin sa international scene. Narito ang report ni Raniel Pawid. Bata pa lang po ako, mahilig na po ako kumanta kasi po parang hobby ko po na makinig ng music. Then parang po ayun, every singer po parang gusto ko rin po maging ganun. So ayun po yung naisip ko. So kaya po nahilig ako sa pagkanta. 17 taon ang hinintay ni Rose Angela David upang maipamalas ang kanyang natatanging vocal prowess sa buong mundo. Elementarya pa lang ang dalagita nang mapakinggan ng kanyang ina ang malaanghel nitong himig. Simula noon ay self-proclaimed stage mother na si Rosemary sa kanyang bunsong anak. Simula pa lang ay todo suporta na siya sa pangarap nitong maging isang ganap na singer. Lang ako nakasupport sa kanya, galingan niya, tapos ang masabi ko lang more confident ko. Kasi medyo hindi pa siya sanay sa maraming tao. Ayon kay Rose Angela, pangarap niyang makilala sa buong mundo dahil sa musikang kanyang ibabahagi sa bawat manonood. Siyempre po gusto ko pong makatulong sa family ko po. And siyempre gusto ko pong ma-discover as ako po na singer po. Sa mga nais pang mag-audition ay maaaring personal na magtungo sa CLTV36 station sa 3rd floor CGIC Building, City of San Fernando, Pampanga. Para sa iba pang detalye ay maaaring makita at ma-download ang audition form sa CLTV36 official Facebook page. Kasama sa pagbabalita si Raniel Pawid, ako si Iran Kiambao para sa Metro Central Luzon News.